Kaya, video pala to. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa ating garden. Ito po kasi mahilig ho kami magtanim ng mga halaman. Eh kaso nga po, kami po ay wala ng bakanteng lote. Gawa ng maliit lang po ang aming lote. Ang bahay po namin ay up and down. Kaya po, naisipan ho namin na magtanim dito sa aming terrace. Kasi para po sa iba, sana po igayahin nyo at sayang naman po ng ating space para wala tayong nasasayang. Kasi kung mapapansin nyo po, ang aming paligid ay puro halaman. Ayan po. Puro halaman po siya guys. Eh, naisip namin na instead na puro halaman, kasi may mga halaman naman kami na hindi naman masyadong maganda, pero masarap naman sa pakiramdam pag nandito tayo na puro halaman. Eh kaso, para mapapakinabangan ho natin. Kaya ito yung nagsubok ho kami ng talong. Kasi ang mahal nga po, di ba, ng mga gulay natin ngayon. Nagsubok ho kami ng talong. Ay, ang ganda po pala. Tingnan niyo po. 3 months lang po siyang tanim. Papansin niyo po. 3 months lang po siya. Ang gaganda na po niya, oh. O tayo po ngayon ay mag-harvest maya-maya. Kung ito po, yan po ang ginagawa namin. Simula po nang siya'y bumunga, pinagtatanggalan na ho namin siya ng mga dahon. Kung mapapansin niyo po siya, wala na siyang mga dahon sa ibabaw, sa ilalim. Gawa ng kailangan ho natin tanggalin kasi syempre po, maliit lang po yung ating lalagyan. Maagawan na ho siya ng sustansya. Ito'y subok lang po. First time lang ho namin gumawa ng ganito. Guys, gawa na ho kayo. Pwede na ho kayong magtanim sa loob ng inyong bahay, sa mga terrace nyo, guys. Dahil mahal ho ang mga ano ngayon, ang mga gulay. Kaya subukan nyo na po, mga kaibigan, magtanim sa inyong mga bakuran. Kahit ho sa terrace lang, mapapakinabangan ho natin ang ating mga space. Kesa naman ho puro halaman. Masarap din ang puro halaman kasi pag nandito po ako sa aming terrace, parang nakaka-relax po. Nare-relax po ako pagkagaling po ako sa pagtitinda. Kasi talagang puro halaman ang aming taas, ang aming terrace. Kaya ho, pati ho kalamansi, marami rin ho tayong kalamansi. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang aming kalamansian dito rin sa aming terrace. Ano po? Kaya, and guys, oh, kung mapapansin nyo, yan oh, ready na po yan sa ano oh. Oh, diba, isang dangkal na siya. Sabi ko parang baka tumigas naman, hindi na masarap. Isang dangkal na po siya oh. Mahigit na po. Ayan, oh. Marami na tayong maani, mga kaibigan. Ayan. Yan ang ating kalamansi, guys. Susungkitin natin para maabot natin ang bunga. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo. Ayan, ang ating kalamansi dito sa ating terrace. Ang daming bunga. Itong ating terrace. Ayan. Puro siya halaman. Ayan ang ating talong. Ayan ang laki ng ating halaman dyan. Yan, ating talong, yan, lalaki. Puro halaman ang ating paligid, ayan. Yan, di ba, may Christmas tree pa kami, oh, na halaman. Ganda niya, guys. Ito, sabi ko nga sa aking darling, ayan, hindi naman siya masyadong maganda. Papalitan na lang natin siya ngayon ng mga ano, sili, kamatis, kung ano yung pwede nating itanim. Kasi nasubukan na ho namin yung talong ay talagang maganda ho. Talagang ako'y nasiyahan. Ayan. Sa taas po ay may mga orchids tayo. Ayan. Kaya ho, ito ang aming terrace dito.
Ayan, guys. Iba po, oh. Ang laki na, eh. Ayan, ha, mag-harvest po tayo. Kasi kung mapapansin nyo po, ayan, ang bang laki. Laki. Kung mapapansin nyo po, tayo ay medyo may mga maliliit pa na walang bunga. Ayan po ay mga huling tanim. Kasi nga po, nung makita namin na maganda pala, ayan po, dinagdagan na namin ang tanim. Ayan. Kaya ho, mga kaibigan, pwede na ho tayong magtanim. Gayahin nyo na po ako. Ayan. Oh. I love talaga ng agriculture. Talagang mahal ko ang agriculture kaya ako'y ganito. Kasi nga po kung tayo may patining crab, meron tayong culture na lapo. Ngayon, nagkukulture din tayo ng mga halaman. Agriculture ho talaga ang magandang ano ngayon. Gawin natin ngayon ang ating pag-aralan. Para hindi tayo nahihirapan sa buhay, guys. Ayan. O, diba? Ang dami. Ayan. Kaya, guys, para hindi masayang ang inyong mga space. Ayan po. Magtanim tayo sa ating mga bakuran. Tara, guys, tayo na po ay mag-harvest. Gawa nang wala tayong pang-ulam. Ito po ang advantage ng mayroong tanim. Pag wala tayong ulam, ayan, mag-aani na tayo, guys. Ang sarap nito. Matigas. Oh! Ang hirap magano magani. Guys, dalawa. Oh, di ba? Wala tayong ulam, guys. Ito na ang ating ulam ngayon. Gagapangin na lang natin para di tayo mahirapan. So, laki. Guys, ang laki. Oh, mahigit siyang dangkal. Oh. 3 months lang po ito, guys. 3 months lang yan, kaibigan. O, tingnan mo, may lamgam ka. Baka maunahan pa tayo ng lamgam. Asa na? Gagapangin na natin ito, guys. Hindi ko pwede yan. O, oh, hindi pa pwede yan. Wala pang kasiyang ganito. Hindi, wala nang kasamahan nyo. Ayun, dami pa nila. Oh. Yan. Nagpuprotesta pa po, ayaw pang ipaharvest, oh. Ito, sisit. Papasok tayo sa ilalim, guys. Para makuha natin ito. Ay, ito, oh, mayroon siyang, ano, oh. Guys, medyo maliit pa. Pero kinuha ko na kasi siya, oh, parang nagkaroon ng ano, oh, hayop-hayop, oh. Pero wala pa siyang butas, kaya lang baka magkaroon sayang, guys. Kaya unahan na natin ang uod. Yan, guys, dami! Madali. Oh, di ba po? Oh, ilan ang harvest natin? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, guys! Dami, oh! Salamat po sa inyong panonood!